Samantala, Puspusang Paghahanda naman po sa pagdating ng Bagyong Uwan, ipinatupad na po sa Dagupan City. Para sa detalye kasama natin, Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Nagsagawa ng malawakang koordinasyon ang lokal na pamahalaan ng Dagupan City, katuwang ang iba pang tanggapan at law enforcement agency para sa inaasahang pagdating ng Tropical Storm Uwan. Tinalakay ang paghahanda ng mga barangay, paaralan at tanggapan para sa posibleng epekto ng malakas na ulan, pagbaha at matinding hangin. Kabilang dito ang paglalaan ng evacuation centers, paghahanda ng relief goods at emergency equipment, pagpapatupad ng traffic at safety protocols at maagang koordinasyon sa barangay officials at rescue units. Kaugnay nito, hinimok ng mga tanggapan ang mga Dagupenyo na makiisa sa paghahanda upang makaiwas sa posibilidad ng malalang pinsala sa mga ari-ariana. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.